The Daily Brad Devotions. Today's reflection with Pastor Jeff Eliscopides Brad Jeff. Uh, another Good morning. another glorious um, Good morning, Brad Ted. Good Thursday morning, morning para sa ating mga taka, -taka na inaabangan po ang segment na ito lalo na ho sa mga tulad ni Christine na naharap sa matinding pagsubok. Christine Tiyan ka lang, si Tita Chacha mo dito ay may tinatanggap ng mga mensahe. Baka ngayon pa lamang po ay masimulan na ho natin to. Itong ating mga kakailanganin na ito. Okay, Brad Jeff, mabuhay ka. Ganda umaga sa iyo. Kasing ganda lalaki. Ni uh, Lucky. <laughs> Ayan. Uh, Brad Ted, good morning. Ang aga, nagulat ako. Pagigising ko lang ha. Ah, hindi. So, Brad ay, sorry, <laughs> sige. I'll see you. Uh, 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 I'll, see you, uh, uh, Okay. Okay. Oh. <laughs> And <laughs> nga sabi ko kahapon na nahihiya na naman ako sa iyo kasi maghihintay ka na yeah. naman na matagal eh. Hmm. <laughs> ang yung update kasi natin, nakakatuwa Branted. si Christine, manalig ka, kumapit ka kay Lord. Again, um, si Lord ano faithful siya sa mga tumatawag sa kanya ng tapat Ayan. So Christine pagdasal natin 'yan. Yan. Okay, Morning. okay Brad. Go ahead. Sa mga nag-aabang yeah. po sa ating magandang balita at inspirasyon, ito na po si Brad Jeff. Tito Rolly and Tita Beng Galang, mar maraming salamat kahapon na panonood nyo at uh, pag-tune in dito sa ating uh, programa. Tema po natin mula Monday, mga great men po. Uh, men of faith actually sa Biblia. At uh, hopefully may napupulot po tayo sa mga iba't ibang karakter na nakikita natin. At ngayong araw po na to, uh, simple lang po si Abel ang pag-uusapan natin. Of course, kilala natin to, may kapatid to si Cain. Okay, anak sila ni Ebat Adan. At uh, for the record lang po, hindi lang po sila naging anak ni Ebat Adan. Okay, marami po silang naging anak. Hindi man po recorded sa Bible at doon po nagsimula ang lahi nating lahat. Sabi sa Hebreo 11:4, sa pamamagitan ng pananampalataya, naghandog si Abel ng higit na mabuting handog sa Diyos kaysa sa hinandog ni Cain at sa pamamigitan nito nakita siyang matuwid. Sa po rito, by faith daw po. Yung pananampalataya, takot sa Diyos, pagmamahal sa Diyos. Nakita ni Abel yung kahalagahan ng pagsasacrifice, yung handog. Yung po ay tinuro ng Diyos sa kanila upang ma-access ang kanyang presensya. So tayo po kasi mga makasalanan, nakakalimot sa Diyos, at uh, ang way po para maka-access sa kanyang uh, presensya ay ang mag-sacrifice. Meron kang part ng uh, iyong mga na-produce o na iyong hirap at gawa na kailangan mong igaw, i, -i sa kanya. Pareho po sila ng magkapatid ano, na naghandog. Pero bakit kaya ni-reject yung kay Cain? Yung kay, kay Abel naman tinanggap. Sabi po rito, difference po ng pagkakabigay. Si Abel po nagbigay ng isang panganay na, natupa, tupa. Okay? At uh, kinatay niya ito binigay yung pinakamagandang bahagi ng part ng tupa na inandog sa Diyos at natuwa ang Diyos. Samantala si Abel, uh, si Cain rather, gulay-gulay lang po. <laughs> siguro sabi ito, may petchay, may kamote rito. Oh Lord, ano, masaya ka na ba? So yun lang po yung inoffer. So siguro po, the Lord looks at the heart. I guess, kung gaano po tayo kasinsir at, uh, at uh, ito pong pagbibigay ng uh, handog sa Diyos ay galing sa puso. Hindi lang galing na okay, oh, masaya ka na dyan, Maliit lang naman kasalanan ko. Matuwa ka na dyan, Lord. Si Ab si Abel po ay iba. Alam niya na pagbibigay kay Lord the best ang ibibigay niya, At hindi lang putyo-putyo kumbaga, no. Hindi lang chipipay sa ating mga modern term. And on sa pangalawa po, will it cost you? Kasi po 'ko ang handog mo sa Diyos ay uh, ano lang, tira-tira uh, lang. Uh, parang tiningnan mo si Lord na parang eh, okay lang sa iyo tira-tira. Pero si Abel po, the best part, the best portion. In fact, nagkatay siya, nagpatay siya ng isang hayop at it, it cost him so much. Ang tanong lang po, tayo po ba, ano po bang ba pwede nating ihandog sa Diyos? Dahil God has done away with that, yung pag-offer ng animal kung tayo approach sa Kanya. Kasi po si Kristo ang naging ultimate sacrifice sa krus ng Kalbaryo and we can access God anytime. Ang sabi po sa Biblia, we can offer our bodies as living sacrifices, holy before God. The way po binupamuhay natin ang ating buhay, yan po ay isang magandang handog sa Panginoon. Hindi lang po yan, may aspeto po ng pera, yung pag ika po and all. Pero ang greatest act of worship po is our own body. Paano ba nating pinapamuhay ang ating buhay dito sa lupa? Ito ba'y naka-align sa will at purpose ni Lord? Tayo po ba'y sumusunod sa kanyang mga katuruan? Or Tira-tirang oras na lang, tira-tirang lakas na lang. Again po, matuto tayo kay Abel na ang best portion binigay niya sa Diyos at ang best po natin ay ang ating buhay, ipamuhay natin ayon sa kaluguran ng Diyos. Hebreo 11.4, sa pamamagitan ng pananampalataya, nagandog si Abel ng higit na mabuting handog sa Diyos kaysa sa inandog ni Cain at sa pamamagitan nito, nakita ni Lord na matuwid si Abel. Tayo po manalangin, Panginoon dito po sa mundo na to na maraming kaagaw sa aming atensyon at debosyon sa iyo. Marami kami mga sakripisyo pero are we sacrificing for the right things? Yung po bang buhay namin, sa ba namin iniaalay? Pagising sa umaga, yung aming lakas, sa ba namin binubuhos? Puro lang ba sa pagpursu ng mga temporal na bagay? puro kayod sa mga para mga temporal na pangailangan. So Lord, tulungan niyo po kami also na abulin ang mga spiritual na bagay, ang mga bagay na patungkol sa iyo. Ipamuhay namin ang aming buhay ayon sa iyong kaluguran. Patawarin niyo kami Lord sa mga baluktot na landas na tinatawid namin at bumalik kami sa tuwid na landas sa iyo para kami ay, ay kayo ay malugod din sa amin. Salamat po sa araw na to. Again Lord sa mga taong may karamdaman, Lord, ikaw na po ang bahalang humipo sa kanila. At makilala ka, more than the healing, makilala nila ang healer himself. That is you, O oh Jesus. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Panginoon, muli kami dumudulog okay. sa inyo. Alagaan niyo po lagi si Brad Jeffery Copides. Lord, salamat po sa biyaya ng araw na ito at sa milagrong nangyayari at mga mangyayari pa sa aming programa at sa buhay po naming mga takapakinig sa programang ito. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Brad Jeff. Tomorrow is Friday. Um, by the way, uh, tomorrow, uh, I might be in a better place. No, you're coming here. Ah, uh, okay. Oh, kaya mo mm. yan be here. Oh, naman. Sige. So, uh, Brad Jeff, sige, we'll catch you again tomorrow. Thank you very much. And uh, gladly, uh, ikay uh, nakapaghatid ng balita, alas 8.30 in punto. Hey, Ayan. Yeah. Brad Jeff, tomorrow, I'll be in a better place diyan sa desk mo. ah. <laughs> so, uh, ikaw, si uh, ikaw, ikaw ang, si Mar ikaw, ang si Mary Sherry niya <laughs> wala bukas. So ako'y nandiyan sa studio. Pahira muna ng desk mo. Mm -hmm. At, uh, pero alas 4 naman po ng hapon yon. Sa sagot kita. Okay, kita po tayo. Ayan. Sige. So salamat na marami, Brad. We'll catch you again tomorrow. Thank you. Ito po yung daily bread, Your daily dose of inspiration. God bless. And God bless you more serving the people. Brad Jeffelis Copidas. Ted Filon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radio 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.